Hello guys, welcome to my YouTube channel. So ngayon, magkakaroon tayo ng mukbang challenge. Siyempre, meron kaming fried rice. Tapos, meron kaming gulay. So, dito lang po sa Pinas, may okra. May okra kami. Tapos, siyempre, may sitaw. Tapos, talbos ng kamote. Siyempre naman, hindi mawawala yung sausawan natin. Meron tayong bagoong. Yummy, yummy, yummy. Ayan. Bagoong na may sibuyas. Tapos, meron din kaming itlog na maalat. Tapos, kamatis. Alam kong gusto nyo dito. Para may tip kayo kung ano yung may pang-imagas kami. Mangga. Ayan. Siyempre, meron din kaming hindi lang puro kanin, siyempre meron kaming ulam. Ayan. Liempo. Tapos ulit yung kawali. Sarap. Ayan o. Tapos, meron kami orange. Masaya. Bili ka na. Kain na tayo. Nagugutom na ako. Let's eat. Para sa inyo, para sa mga naglilihi dyan, ito, mangga. Siyempre, sasawsaw mo dito sa bagoong. Ayan. Asin. Yung mangga. May mga gulay kami ito. Siyempre, sitaw naman tayo. Sitaw. Punuin natin yung plato natin ng gulay. Kumain kayo mga bata ng gulay para masustansya to. Para healthy. Talbos ng kamote para sa mga mayayaman. Kumain kayo ng talbos ng kamote. Dahil kasi yung mayayaman yung hindi nakakain. Ipang mahirap. Ang sarap kaya. Sarap. Hi! Siyempre daw sa tayo kumain. Mag-get tayo. Ay, hindi ko kasi alam mag-vlog. Ano ba to? Ang maldita ko talaga. Hindi pag-plastikan na. Hindi ako babae. Masin talaga. Sarap ng bagoong. Kamay. Katulong kukuha ng kuha. Uubos agad. Okay, blood takeover po tayo. Tikman ko muna kung matamis ha. Tapos papadala ko to sa bahay niyo. So guys, thank you for watching po. Ayan. Tapos na po yung munting mukbang challenge namin. Wala lang magawa. Gusto lang namin i-try kasi nakikita namin sa mga YouTuber. Sila Lloyd Cadena,
Kaso sa kanila mga ano ata crabs na. Mga lobster. Hindi natin afford yan. Kaya gulay-gulay lang muna tayo. Yan kasi yung mas mura rito kasi. Kung ano mas mura dun ka. So you guys, thank you po. Thank you so much. Please subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat po.